Hey guys, so I'm already on my workout clothes. For the first time, papakita ko sa inyo yung aking tummy na malaki. Luluhod muna ako dito sa harap ng camera. Pang 10th day na po natin. Oh my God! 5 days na lang. Ito na lang. Tas 4 days na lang. Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today, it's... meron pong gustong sumingit. Sabi niya, mag-start na daw ako mag-vlog because she'll gonna... What did you say? You're gonna what? You're gonna promote your TikTok, right? May sumasali po sa vlog. LDR vlog po ito. Hello. Guys, I think you all remember me. You guys remember me that my tita was vlogging and then like I just came and busted. Hi everyone, welcome back to my channel again. Doon ka na! Mag-video pa ako! Well, I decided to call her to see if she saw one of my TikToks. And speaking about TikToks, follow me on my YouTube and my TikTok. She will link it down description below. Bye! Feel na feel! So, are you still a vlogger? Yeah, I still vlog a lot. Like, come on, tita, I keep on like sending you videos. So I let you like post them already. Yeah. And guess what? And thank you guys for subscribing to my channel. I got How many subscribers do you have? 22. I got 22 followers. Ooh. Ooh, that's a lot! I got like 22 subscribers on my channel. Who are those? Who are those 22 people? Oh, actually, it's like 12 followers on my TikTok and like 20. Oh, you have already 12 followers on TikTok? Yeah, 12. Oh, really? 5 and then I have 12. Oh, and tananay, those are real followers because we are not following you on TikTok. You're doing great on TikTok. Say bye now to the vlog. For following on my TikTok and Uh-huh. my YouTube. Bye. Bye! Love you! Guys, di na ako matapos-tapos sa nung kaka-intro ko kasi po yung pamangkin ko hanggang ngayon po super daldal pa rin, may pinagmanahan. So, yun, mag-start na tayo mag-workout. Hey guys, so I'm already on my workout clothes. For the first time, papakita ko sa inyo yung aking tummy na malaki. Luluhod muna ako dito sa harap ng camera. Pang 10th day na po natin. Oh my God! 5 days na lang. Ito na lang. Tapos 4 days na lang. Tapos sa 2-week shred natin. Please comment down below kung ano po yung susunod na challenge na ipapagawa nyo or gagawin nyo. But I think gusto ko naman si Vloggy Lattes. Search nyo po si Cassie Ho, Vloggy Lattes. Ayan. Then try nyo kung ano yung mga challenge niya doon. Then let me know kung ano yung gusto nyong challenge na gagawin natin next. Pero wag naman pang 1 month guys. Yung mga tipong pang 2 weeks lang. Maximum ko na yung 2 weeks. Kasi hindi natin alam. Baka after ng lockdown, hindi na ganito yung schedule ko. So, mahirap siyang gawin. So, pang 10th day po natin are this. We have 4 workouts for today. Ayan. We have yung pang daily na workout. And then yung pang abs. And then yung pang lower body. And then yung arms and core. So, medyo nakakamatay po. And ang starting time po natin is 11:29. I'm expecting na sana mga 1, mga ganun, to 1:30. Sana tapos na kasi magpapahinga din ako, guys. So, let's start! You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Alright, guys. We are done with the first workout. Yun yung cardio na very, hindi siya light. Nakapagod pa rin talaga kahit anong gawin. Grabe, yung pawis ko guys. Pero nasisiyahan ako kasi yesterday, rest day. Pero ang sakit ng tuhod ko guys, tong right na tuhod ko. Hindi ko alam kung bakit. Hindi naman to na-injure. Pero feeling ko kasi may na ako, arthritis. Oh, arthritis daw tong ganito, sabi nito. Basta masakit na yung mga kasukasuhan. Arthritis na yan. Kaya bawal ako mag-jog na daw. Kaya mag-workout na lang tayo ng mag-workout dito sa bahay. I can't focus.
talaga ng core ko, yung sa chan ko. Kailangan ko pa man din yan ang i-workout ko kasi, you know, yung tummy ko is not that toned. Ayan. So, oh my God, ang hirap. Pang 10th day ko na, pero nahirapan pa din ako. Sobra. Kulang tong 2 weeks na to para mapalakas ko yung core ko. So, probably, I will continue this workout even after the 2 weeks challenge. Grabe. Hirap. Wala lang akong ibang masabi kundi mahirap. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the Guys, isa na lang. Isa na lang. Core and arms na lang mamaya. Mahirap na naman. Core na naman. Alam nyo guys, pag tumatawag sila mama ko, anong ginagawa mo? Pagod na ako mag-workout. Ganun. Kung hindi ko lang to talaga vlog guys, hindi na siguro ako nagtuloy-tuloy nung mga first week pa lang siguro. Ayoko na. My God! Ang tagal! Oh my God! Aray God! Currently naman guys, binuboil ko na yung ating sahog, which is prito na bangus. Ayan. Hindi ko na siya lalagyan ng kamoteng root crop kasi magiging sugar na naman siya, besh. Ang hirap mag-workout. Ito na guys, yung aking tanghalian. Ayan na lahat yung niluto ko. So, mix lang siya ng malunggay tsaka, ang tawag ito? Tops, kamote tops. Ayan. Parang hanggang ngayon guys, parang yung pitik ng puso ko, parang ano pa din, parang nag-workout pa din. So, no rice po tayo ngayon kasi, you know, mamatay-matay ako sa workout, tas magra-rice lang ako, no? No way. Tiisin natin to para may pagbabago sa katawan, guys. Kaya, more on gulay, tsaka fish, tsaka meat, ganon. Yung kinakain ko, wala lang mga patatas, sweet potato, rice. Para siyang keto, pero I'm not saying na keto kasi alam mo kasi pag keto, ang dami mong dapat sundin. So, I'm trying my best just to be, you know, on the higher protein, higher fat, less carbs, ganun. Ang sarap. Namiss ko tuloy si lola ko. Kasi yun, kahit dahon-dahon lang, ang sarap ng mga niluluto niya. Kahit dahon-dahon lang na nag-mix-mix lang. Hey guys, so time check. My gosh, pagod na ako. It's already 10:26 PM. Ang ginawa ko kasi guys, naglinis ako dito sa kwarto. Like, for example, there, inayos ko na mga bag ko. Dito sa makeup area ko, inayos ko na rin yan. Ito, tinakpan ko na to. Mga makeups to eh. Kasi sobrang alikabok. Kaya tinakpan ko na. Tas dito yung mga headbands and all that. Tapos, ito guys, ito yung nakikita nyo na madaming nakasabit-sabit dyan ng mga damit. Kung minsan, no, all the time. Tinanggal ko na, pati yung mga shoes na nandun, na mga shoes ko dati na hindi ko naman na nagagamit. Tinapon ko na silang lahat. So, ito, wala ng mga damit. Yan, yung robe ko, nilagay ko na lang siya dyan. Sa harap ng mga sombrero ko kasi ayoko na namin nakasabit dito. Para itong mirror na to is magamit ko talaga siya. So, ito, scented candle lang yan. Dito na yung mga pang skincare ko. Para yung vanity table ko is for makeup na lang talaga siya. So guys, magpapalit na ako ng bedsheet ko at ng ibang pillowcases. Itong pusa na to, yan, hindi siya mapalitan eh. So probably, bibili ako ng ganyan kalaki na na
pillowcase para lagi siyang napapalitan. Kasi hindi yan napapalitan. Ganyan na talaga siya. So, yung mga ibang pillowcases, though sa Friday pa sana due, yung pagpapalit niyan, kung weekly na napapalitan. Palitan ko na para lahat malinis. Alright guys, so for the final routine po natin, titiglang ko ng vitamin E, vitamin B complex. Nilagay ko na sila sa ganito guys, nasa tabi na sila ng bed ko para, you know, kahit makalimutan ko pag patulog na ako, ano ka pa din, maiinom ko pa din. And then, vitamin B complex, vitamin C, meron pa ako natitira. And then, sleep well. Ayan. Kailangan ko nang matulog, guys. Kasi, number 1, pagod na ako. Number 2, I need to wake up very early tomorrow. Kasi tomorrow is basura day. Hindi nila ipipick up yung basura ko kung hindi ko pupunta doon sa highway. Hindi lang dapat ang skin natin ang inaalagaan. Dapat pati yung buong katawan natin. Pinuno ko na to guys kasi mainumin ako ng tubig pag gabi, tapos pag morning gusto ko agad-agad umiinom ako ng water. Oh my gosh. So yun lamang guys, I hope you enjoyed watching this video. Ano bang nangyari ngayon? Workout and linis lang. Napagod ang madam. So I hope you enjoyed watching this video, and if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and follow me on my Instagram and on my Facebook with the name Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! We are back with the workout. Today is the 11th day. Ay! Dalawa lang yung workout today! I'm so happy. Di ba sabi ko nang